Hello guys, what's up? My name is Joan Sam Lacson, and maybe this is the last time that I'm filming myself, that I'm here in Japan. And ay, anak ng hanchoy. It's so very dangerous when it it's raining. It's raining. No, it's snowing here because ay damo nakamu kasi magkampang nagkasakitan niya pisarili mo bola. So ayan na. Makapaling snow ngening aldo. Delikado. Or ikitsuy tami nagsuta na mete ka rin pero mano magaling ta mag-balance. Ayan. So film ko na yung kanang siguro yun na yung last na I experience king snow kening Japan. Ay siguro pati bukas kasi makapalin eh, hanggang bukas siguro yun eh. So ayan, video ko na yung sarili ko kasi datang ingaldo maging alaala namungan niya, kaya ayun eh, kukuha kong video tapos upload tayo keng YouTube tapos private tayo. Baka tapot ang nagkanak tamo mga nyan bakit po karela na ayan o kanita yung magobra ko keng Japan mumuli ko makabike ko mo tas nang kakapaling snow magkasakit ko mag-drive mga nito pero makakapag video ko po yan. So marakal ko ng beses aranasan ng makapalay snow kenny. Pero video ko na talaga yung sarili ko kasi yung tutunan niyan ba muli na ako kanyan. Pila na ako ngaldo muli na ako. Ako na ariyan yung kana akong kay Kenny 3 years contract. So almost may ka dapat 2 years tamo keng May eh, pero ali ko na ariyan. Ayan at yung kana Kenan tunnel. Ayan, keng kilog tunnel na lang kay. Siyempre alang snow talaga Kim. So ini pala yung experience keng snow. Sabihan ko na rin Kenny. Marimlo. Marimlo. Oh. Siyempre given ning marimlo ken. Tapos magkasakit kang manisnawo. Ako magkasakit ko si manisnawo eh. Kasi babarado karong mga yan, sobrang dimlo mga yan. Tapos andyang madalumdum niya itang lugar ito. Sasala. Gusto nga ting snow. Andiyan lang sulo. Sasala. Sample ka rin na. Taray, dalan daw kayo kening madalumdum. Madalumdumini eh. Istong dadalang ko kening ng kadalumdum ay. Pero gusto nga ting snow. Masala. Masala yung kay. Siyempre, maputi yung snow na eh. O, ito. Ayan, isantay ko. O. Yung kablis magkay. Yung kablis magbike. Hanggang batakan na iken. 6 years na iken eh. O yakurugo kaya manayari. Kasi ating kumupunta lang alwa. Siyempre ta naman makumukabod. Tintang lipatan na mas better. Maragol sweldo. Sana pala rin. So hanggat tala ko pa ka rin ako pa pwedeng magkwento. Yan yung nakasanting oh. White Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Hindi mapagal kayo eh. Patampa ko yan no. Bukas si film ko rin eh. Ulitan ko. Kasi mas makapal yung bukas ni. Ay! Ayan na. Pipidal ko kanyan na. Pero yung gulong lulusad yun. Ayan. Alam nyo yung kanakong dadalanan. Istong alam mo, alas sulukin yun eh. Ayan. Isto talagang dadalan ko Kenny. Bengi. Madalumdumi yan, solid, makatakot ka na.
Itang sulo ay tapa ka rin. Itang dulo. Pero ito natin snow. Masala. So, tara na. Meging kung kaya na reporter na. Nenebisong gumana kaya kasama. Nenebisong gumana yung kaya katamong kaya. Motorsiklong pandigma. Tsaka, yung pakiramdam. Kasi kanita yung nga Choco Pinas, aliw balo. Nanong itsura ito. Masanting ba talaga yung snow. Haranda nga ba ako. Matagal na ako kasi may magkaya ko pa, may mag-film ko pa. Minuna ako kaya lang mapalak ka niya na. May video ko pa. Nasasabihan ko. Anya Choco si Pinas. Aliw balo na nung pakiramdam. Masakit yung balugbog, keng gamat. Bala mo makababadlar ang gamat mo keng dalong marimlo. Itang sapak kay. Itang sapak ice cube. Kaya ayun, halimbawa na nini, mag-video ko na. Siyempre, naman malyaring mag-video ko, maka-gloves ko. Hali ako keng gloves ko kanyan. Yung gamat ko kanini, maka-stable yang kay. Makatalan king cellphone. Eh ako na nga daramdaman eh. Bala mula na akong gamat. bala maka-stable niya mo. Puta mo crack yun. Kaya kabod niya man nakabag yung daliri ko ay. Kaya yung lugar ini. Yan. Yan. Ini patagusgus ay na. Anang kadalumdum kenay. Pero layan mo. Nang kasala. Diba? So ito ning apartment na nang Karakal Ketak. May ka 7 minutes kung kakatak. Sana king puntalan kong bayong lugar. Aliya makanini sobrang karemlo. Makakadala. So yan no, kanyaman magkapiyakan yan, nebab. Ay tahitang apartment ni Senpai Mi. Yun eh, ayan yung kembabo. Itong ating sulukan rin. Ay! Anak na enjoy the business. May taluras tampay. Tapos, yung kaya kaming apartment, ining kaya dulo. Yan. Kaya kami. So, hanggang naman po kaya ni. Yako po yung Jonis Lacson. Signing out. Ay, witness na.